bagong head coach ng New Zealand may babala para sa makakalaban nila sa Asia Cup at 15-man pool ng Gilas, dalawang naturalized player? Yan ang ating mga pag-uusapan para sa video natin na ito. So para sa mga hindi pa nakakala magaganap na mga laban ng ating national team this month sa November 21 at November 24 kung saan ay makakasagupa natin ng dalawang kupunan sa ating group na Hong Kong at New Zealand. Well maraming nagsasabi mas mabigat ang ating laban kontra sa New Zealand at medyo magaan konti pagdating sa Hong Kong. Well next video ay pag-uusapan natin ang laban ng Hong Kong at Gilas. Pero sa video natin na ito ay i muna natin ang ating topic dito sa magiging laban natin kontra Tall Blacks. Sa last FIBA World Ranking ay tangan ng Tall Blacks ang pang-top number 22 sa World Ranking habang ang Pilipinas ay nasa rank number 34. Dito pa lang ay makikita na natin kung gaano kalayo ang agwat ng ating laruan kontra dito sa National Team ng New Zealand. Try to imagine na sa baba lang nila ang ilang mga National Teams na nagpapahirap sa atin nitong mga nakarang taon sa mga FIBA Games. Tulad na lamang ng National Team ng South Sudan, Angola, Iran at Lebanon. Doon pa lang ay papwede na nating maging basic na sukatan upang masabi natin hindi magiging madali... Para para sa ating pambansang kupunan ng laban sa 21 ng Nobyembre. Pero maliban sa mga numero ay ito pa. Kung inaakala natin na mga dating malalaro pa rin ang gagamitan ng tall block sa Asia Cup na ito ay nagkakamali tayo dahil nagada mga ito ng mga young rising players na NBA prospect sa kanilang gagamiting lineup kontra sa atin. At ang kanilang mga itinira sa Tatian ay ang mga veterano ngunit aktibo at tila nasa prime pa na kanilang mga malalaro. Isinama sa lineup ng tall black sang 20 years old NBA prospect guard na si Kayak Isaiah at ang 6 foot 17 years old forward na NBA prospect din na si Oscar Goodman. Habang ang ilang veteranong gagamitan ng New Zealand ay si Navodanan Beach, Brown, Liafa at Webster. Kung titignan ay balansa ang lineup ng mga ito. Pero hindi lang malalaro ang bago nating makikita sa Tall Blacks this Asia Cup dahil even ang kanilang head coach ay bago din. Ito nga yung dating player din ng New Zealand na si Coach Judd Flavel. Isang ongoing pa rin ang up to 6,000 pesos bonus na ipinamimigay ni Wanex sa inyong first cash-in. Walaan kung sino ang mananalo sa laro sa PBA, NBA, FIBA o sa kahit anong liga ng basketball sa Asia. At kung tama kayo magkakapera ka, kaya i-click lang ang link sa ating comment section at ilagay ang promo code na makikita nyo sa ibaba ng screen isang may tuturing na successful coach sa kanyang bansa. Parte din si Coach Flavel ng kampiyonato ng New Zealand team sa NBL ng Australia na Breakers. Ayon sa mga report ay si Coach Flavel daw ang pinaka-fit na coach na kayang mag-handle sa kupunan ng tall blocks dahil nga sa kanyang strategiya sa laro. At may tila babala nga ito sa lahat ng mga makakalaban ng tall blocks, lalo na sa Asia Cup kung saan ay isa dito ay ang gilas. Ayon kay Coach Flavel ay great team daw ang tall blocks sa tiyak na marami silang makukuwang panalo sa mga FIBA games. Iduduminan din daw nila ang Asia Cup Well, hindi natin masasabing yabang lang ito dahil nga may ibubuga naman talaga ang kanilang squad. Pero eto at naglabas na rin ng pool ang ating national team na gagamitan panlaban sa Tall black at Hong Kong this Asia Cup. At sa 15-man pool na ito ay may napansin tayong kakaiba. Ito nga yung pagkakaroon ng dalawang naturalized player. Inilagay kasi ng SBP sa pool maliban kay Brownlee ay si Ange Kwame. Basic lang ang papwedeng sagutan dito. Pusibling si Kwame ang kanilang gagamitang naturalized player kontra Hong Kong upang may buhos na JB ang kanyang 100% St. Conrad, New Zealand. Though yes, malakas ang tall blocks pero wag din natin sanang kalimutan ang taglay na abilidad ng ating lineup na tumalo sa rank number 6 team sa world ranking na Latvia at naglaglag sa semi sa Georgia at malalaman natin yan sa mismong laban dahil hika nga nila bilog ang bola.